So, day 22 of unemployment, guys. So, bago kami manood ng pre-concert sa PS William Bang ni Bamboo, so nagsanggip muna kami bago pumunta doon para mag-energy. Pero actually, ako lang ata pumunta doon kasi may mga Wala pang luto, tustod na nga yan lahat. So, Hindi pa na kanya yung nagpunta sa sila. kanila. So, for the meantime, sila muna yung kasama ko para magsanggip din sa kanila and then pinsan ko. So, dito pala, Mangganton, Andy Sanggipsal sa may Buyaan. Kung gusto nyo bumisita, pumunta kayo dahil mas gumanda yung place nila. So, yon sila pala yung kasama ko. And at the same time, wala nang kuda. Nag-video ako noong kanta ni Bamboo 214 Masaya, ano pa yung mga kanta niya. So pakinggan nyo na lang, kayo na bahalang humusga. And then apakagaling niya. Yun lang, bye. Automatic na ang luha tuwing naghahating gabi. Pag imposibleng makatawa, di na matapuan ng ngiti. Nabubulok na sa isipan. Kumapit ka kaya sa aking nalalawan. Maitagay sa kalayaan ng ligaya. Tayo na magtiwala sa Rabli ako ang mahiwag at sigaw. Say
sa bahay magyapon na tayo magkasama para ng telesine. Ang ating erinig sa bahay niya, sabay nalit, sabay may kiss, sabay bye-bye. Everybody, uno, go, say, sumagat sa kabisa. Hey, beautiful, iba. Hinahanap-hanap nila, muli, hinahanap-hanap nila. Everybody, keep on going. Hinahanap-hanap nila. You better run, yeah, yeah. You better run from me, baby. You better run, yeah, yeah. You better run from me, baby, baby. Girl, I ain't good for you, girl. I ain't good for you, baby. Girl, I ain't good for you, girl. I ain't good for you, baby. Can you feel it? Can you feel it between the eyes? Sumagat sa kabisa, bawat tinutulong limas. Hinahanap-hanap kita, yeah, yeah. Hinahanap-hanap kita. Sisipa pa lang malas ay wala ka nang ligtas. Maligo ka na lang ulit. Di nang bago magbago ang buong mundo. Sige na hintay, parangin ang ulo mo. Humalik sa araw, relax lang tayo. Humalik sa araw, say goodbye sa girlfriend mo. Humalik sa araw, babe. Sweet, sweet lang ito. Humalik sa araw. Amin yung lalas ako ng rock and roll. Humalik sa araw, babe. Sweet, sweet lang ito. Humalik sa araw. Amin yung lalas ako, shake around and roll. Papawisan, sobrang init, di mapakali.